1.4 million pesos na halaga naman po ng illegal na sigarilyo nasabat sa Bayambang, Pangasinan. 3 sospek arestado. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Nasabat ng mga otoridad ang tinatayang 1.4 milyong pisong halaga ng illegal na sigarilyo at tinarestong 3 individual sa checkpoint operation sa Barangay Zone 1 sa bayan ng Bayambang noong Abril 17, 2026. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office, pinarang isang puting Toyota Hi-Ace commuter van para sa routine inspection at sa isinagawang ocular search. Natuklasan ang mga kahon ng sigarilyo na nakatago sa loob ng sasakyan at may peking Bureau of Internal Revenue o BIR tax stamp. Batay sa verifikasyon, walang naipakitang kaukulang transport o ownership documents ang mga sakay ng sasakyan. Kinumpiskang kabuang 35 kahon na naglalaman ng 1,720 reams ng assorted cigarette. Itinuturing na paglabag sa National Internal Revenue Code o Train Law at Graphic Health Warnings Law ang kaso dahil sa paggamit ng peking tax stamps at kawalan ng kaukulang dokumento. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Bayambang Municipal Police Station ang 3 sospek habang inihanda ang kaukulang kaso laban sa kanila. Samantala, muling iginiit ni Pangasinan Police Director Colonel Arben Mercurio ang pagpapatuloy ng intelihensya at operasyong nakatuon sa pagpipigil sa mga illegal na gawain upang maprotektahan ang publiko at masigurong pagpapatupad ng batas. Kasama mo mula rito sa FM Tagupan, ito si Edwin Meno, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.